Hello ulit mga ka-music. So, ang tutorial ko naman ngayon is kanta rin ni Moira, yung Tagpuan. Ayan. First is yung intro. Ayun. So, yung left hand. So, ang style niya is mauuna yung dito sa finger na to. Parang ano siya, salitan. Doon naman sa right hand, yung parang susundan nyo dito is yung lyrics niya. Pero since intro pa lang naman, ganito lang siya. Yun. Next is yung verse 1 na. So, kung mapapansin nyo, halos same ulit siya nung dito sa my left hand. Same siya dun sa intro. Ang pinagkaiba lang is dun sa after dito is dito siya sa may lower octave. So, diba dun sa intro, ito yung ginamit. Tapos ito. Pero naman sa verse 1, dito. Yung sa may last. So, bali ganito siya. Sa may right hand naman, so, next is dun sa pre-chorus. Dun sa pre-chorus na iba na yung sa may left hand niya. So, yung pattern niya is ganito. Ayan, tapos yung dun sa last, yung bago mag-start sa chorus. Tapos yung doon. Yun, dun sa last part is yung dun na sa may mabilis, bago yung chorus. Ayan, so sa right hand, ganun din siya. And then yung mabilis na part niya. So, pare ang mapipindot dito is ito. Yung
parang itong tatlong to, tapos ito, tapos ito. Bale, next is yung chorus. Dito sa chorus, yung bale dun sa left hand niya is same lang din siya dun sa verse 1, pero yung pangalawa at pangatlo is nalipat sa isang octave, sa mas mababang octave. So bale ganito. Pwede nyo rin siyang gawan ng parang ibang pattern, parang ganito. Yun. So, sa right hand naman is ganun pa din. Susundan nyo lang yung lyrics niya. Ayun. Bali, ganun siya. Pero dun pala sa may before ulit mag-start na parang tugtog niya is intro. Diba? Tapos dun sa siya ang panalangin ko. Dito. Siya ang panalangin ko. Tapos ayun. So, that's it mga ka-music. Dun sa verse 2 kasi, at saka dun sa pre-chorus 2, ganun pa rin siya. Parang same pa din nung dun sa pre-chorus 1, verse 1 sa intro. Dito na lang last ulit is dun sa outro. So, ito na lang and then yung full video na ng song. So, ganito yung outro.